أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganeron na di maada ang kutwa di tanu di kapamang niya si Allah subhanahu wa ta'ala pakilinir tanu ang kutwa benar si ko masa fitnah si ko kabubnarian terus manggelbak tanu to nego may tanu ang kutwa ribat si ko masa tetapangan sa mga tao sa kapananggilan tanu to nagu di tanu manggelbak dago di tanu di pamangnin si Allah tariman yan ng kutwa mga pipi amal tanu kasabapan sa kapakasug tanu si ko surga. Oreno to na pituan tanuro na si ko miuna bepo sa yaumul jum'ah na dito mapiak ya pakapagudas tanu sabab sa adno to mga sendud na ayo to mapipikir tanu na purumanan tanu musay ang kutwa maudu tanu si isang kutwa miyepos yaumul jum'ah. Ayaw to mabubaloy bendingan tanu nagyang kutwa kambalingan si iku agama yung kutwa pangtumao nabi sallallahu alaihi wasallam kambalingan si iku agama igira miyagdam o mga mu'min kudi na miyagdam o miyamaratyaya asiran na miyakadapan asiran nagu lumyang kapkiran udi na lumyagi daykiran ang kutwa fitna yang kutwa mga panpang malagi do panpang si ko kapagagamairan udi na si ko kapagingadiran udi na siyo udi na sukan di mungiran udi na supis sa katawangkiran igira amyag damanan umya maratyaya na ayad na wasyat kiran o nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kuta bulungan utos sa ayaim bulungon na sutitwa kambalingan sa ikwagama mana ang gelbakan ang kuta mga suguan wagama aya ibulong sang kutwa masa amargen udi na panyakit akapapantagan si isang kutwa pagtaw. Wasiyatuhu sallallahu alaihi wasallam lil muslimin ay yarji'u ila dinihim idha dhullu wa intasharat fihimul fitan. Ayat na wasyatu Nabi sallallahu alaihi wasallam si isang kaiya mga Muslim nagyang kutwa kambalingan niran si ku agamairan igira amya kadapan asiran udi na mialubayan siran sabab si ku kipupantag niran kumimbabalirang ko pagagama wan tasharat fihimul fitan nagu igira alom yang kapkiran lumyagiday kiran ang kutwa fitna na aya bulunganan nagyang kutwa kambalingan si ku agama. Padilaboron sang kaiya masa ang barang-barang ami susugat sa ikom ya maratyaya udi na si ikom mga Muslim malagi do si ikom kapagagamairan nagusi ko kapagingadiran na palay di masusugat apanapang na aya masagiton na doon makapas sumya maratyaya aya dalil sa dasilan nun makapas na mismo sariliran aingad sariliran adarpa na di nun may penggagayan ang kuto agamairan agam Islam. Sa ngaya masa tanon na dabatan kituro asarang kaubulo pa abon tarotop ang makandadatos Islam. O di na bo sarang kaubulo pa abon di minggulalan o mu'min meratiya si ikwalla ang kuto tarotop agaman yan. Aya kalilit nagyang kaiya kapagagama o mga Muslim badilaboron sang kaya ingeda Pilipinas kaaya kapagagama sa mga Muslim na aya budira ni manggelbak mikuat sa ikwagamiran nagyang kuta mga minor ang mga suguan wagamatan ng Islam o di na susabad ko mga suguan wagamatan ng Islam lagi do 5 rukun Islam lagi do di kang gelbaka sa ikusambayang kapusak zakat na miyadaon ang kuto mga ala kusuguan wagama agito sa ipsip ko kapagingid lagi do ka pangitas
kaputuli salima sa ikot ko, kaplepedi sa iko barazina, kapradiyama sa iko amananian na ad nakaromanian na misina. Nago ayamala na sudiran di kenggelbag ako jihad. Ayamala na giyang utak kapakatindigiran sa iko parenta o Islam at anotop na daanan manggulawla o di na dinan mapenggelbag o mga Muslim. Sabab sang kutwa miso sugat kiran amala at tapang agito so kaya pakadayamang kiran o beger o riduay o di na kialang kuluban siran o mga riduiran. Nago sumiyagad siran sa margen sabab sang kutwa katatapang ikiran. Ginan din sa Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at pagkataling umasa iku murya masa at pagkadakan lang kutapan pang ang kaiya ummah na amay ka di siran makaswa di siranun makadaag na ketintimaniran ang kutua margen akapagindaw. Miya panutul sa hadith sa iku hadith ya kiiniya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu Pitero ya na Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tingin man na iya ida tabayatum bil'ina amait na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pupas sa ikanos sa kapriba wa akhadtum adnab al-baqar nagumatamang kano tunduga sa iko mga gumanga sapiyo ayaman ito lagi ayak kapapantagan na mga patumutamuan sa ngutamasa na mga sapi na inibaratan no Nabi sallallahu alaihi wasallam amay ka matamang kanuron tunuga mamagunong sang ka na mga sapi iyo sang kayamasa na o pamaka giyang mutua mga sapi sang utamasa na si isang kayamasa na so mga tarakyo mga pagigimunyo matamang kanuron tunuga waraditum bizara na matamang kano o di na maswat kano sa iko kapamumulaan matamang kano sangkot o di nyo di kapamumulaan maswat kano ron mapakigdamar kano o syaitan akanap na kiyatangan na di gano di mga pamumulaan kiyatangan na di gano di mga didu ap ketundugiwan ka na mga sapi iyo mga pagigimunyo kiyatangan na nan amapya kapagintaw mapakigdamar kano na syaitan akalipatan nyo sumala sangan nyo agito so kapakadaya mga si ikwagama nagugipamarintaan ko parintaw Islam amait na tigo Nabi kamatamang kanutunduga ko mga mga sapiyo o di na maswat kano ko di nyo di ka pamumulaan wataraktumul jihad na aya itagakyaw na sukaprang salalan si ikwalla kapanaguntaman si ikwagama kan jihad salalan si ikwalla sallatallahu alaikum dulla na ikolober kano wallah subhanahu wa ta'ala agyang kutwa kapakadapanas mana ang makadapanas kano inub saya makadadapanas ang kaiya pagtaw sang kaya masaka miyataman sirang kudunya iran miyataman sirang tunuga sa iko mga patumutamu kaniran miyaswat siran sa isang kutwa emanan yan nakapamumulan miyapakigdam kirano setan aknap nai na inibaga kiran ang kutwa kan jihad kapakatindiga si ko parinta wallah na kataya ini kulub kiran wallah ang utapakadapanas makadadapanas siran sa iko mga ridwiran makadadapanas siran sa iko mga lalong makadadapanas siran ko kapagingid da sa timang bualupa akit tuluiran ami ko kukumiranon so parinteran udina diyon di makanggagayan sa tarotob so agameran ikuluber kano wallah ang kutwa kapakadapanas la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum nadir kanugnanan pukas wallah subhanahu wa ta'ala tama na tigman niya wa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa di kanug belingan sa ikwagaman niyo mana at taman sa di kanung belingan sa tarotob ko agaman niyo gilbakan niyo siya na swagama gilbakan niyo siya na agiyang kutwa kapagagama at tarotob pangadag niyo sa mga suguan ng Quran pangadag niyo sa mga suguan ng Nabi niyo na ayan niyo siyang gilbakan o pamakapad sa suguan ng Quran Dagyang utak pagkatindigas si ko parinta na wajib bergano mga Muslim ang galbak niyo to. Kanaba kano pululuba sa salakawa parinta arong anurong pagatag o pamakasuguan ng Nabi niyo. Dagyang utak panaguntaman saan di man niya ikapakang gagayan o agamatanong ng Islam. Apian to ni kapaukit yan kang gulalan sa kaprang antakan dawa na kailangan namang galbak ito ang mga Muslim. Kagyuto ikambalingan sa ikwagamatanong agama Islam. Sama na to tigman niyo mga mampunis ilmu. فالمخرج للمسلمين إذا ذلوا بسبب المعاصي والرجوع إلى الدين كما جاء في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sama no to at tigman niya o mga ulama na ayat tiga na kiliw o mga Muslim sang kanan akapangadapanas akasasagdaniran ang gulalan sang koto akiapakyang beradusairan gulalan sang koto akapsupakairan ko mga subuan o kadnaniran dahuar rojo iladdin nagito sukang balingan sa ikwagama sa lagid o kiap kialwinin si kumahadid yang isa na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na din yan diteroon innaha satakunu fitnah matano to ati ko Nabi yakud ng kuto madakal mga panapang lalagi do ba naman mga tao Nabi teroso isa ko mga sahaba sumuat bin Jabal at tingin man ni ala tasma'una ma yaqulu Rasulillah baniw damanag ang kuta pitero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu ma qal na pitero ang kuta mga sahaba anto na pitero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datigman niyo nabiya innaha satakunu fitna mata na ked ng kuto wa fitna madakal ang mga panapangsi ko mga Muslim faqala fa kayfa lana ya Rasulullah na pitero ang mga sahaba anto na mapanggulaw lami ya Rasulullah anto na suwa kayfa nasna anto na suwa nami natigman niyo Rasul sallallahu alaihi wasallam amay ka makalar kano ang kuta fitna mga panapang ko kapagagaman niyo kalubayang kano makadapanas kano na kaya bulong yan at yung Nabi na tarjiuna ila amrikum al-awwal balingan kano kasri kano sa iko betadiwa paganay agito sa betad akya pagintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nagusto mga sahaba nagusto mga tabi'un mana ayan niyo siyang gulubakan nagyang utaping gulubak ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nagusto mga sahaba nagusto mga tabi'un amay ka makalar kano sa fitna agina ni Makhraj mana akiliw niyo sang kanan amasa at pagkadapapanaskan dayon sa dinyo ng galabakan na mailay niyo din ang kutwa kapakadapanasyo gito sabapas sa mga ulama na ayad din na wasyatiran adiran di kekasok-kaswing kuman pagkadmikiran ang mga kalilimud o di na mga khutbah agyang ko to akang belingan siko Quran nagusiko sunna kag ginambuhi mialo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam abulong sang kaya masa ayamanan yan na makadapanasun sa mga Muslim anto na ikang belingan siko Quran na ay belingan tano sa iko Quran o di na sa iko agama nagyang ko ta panarima tano na imbelingan tano sa iko agama sa tarutop mana lakat tano sa iko Quran nagusiko sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam anto na onon ikinilalan yan apanarima nagiti mabuloy apanarima tano ikadua nagyang kutwa katiru tano sulangwa na tiruun tano apad si ikwagama na tulungan tano ko Quran nagutulungan tano si ko sunna imbelingan tano sa mga katiru tano ang makapusud si ko Quran nagusiko sunna ikatlo nagyang kuto ang mga galibak tano sulangwa na panggalibak tano na ilayin tano ko Quran ilayin tano si ko sunna o makaayon nun na amay ka diyon makaayon na ibagag tanutok kaginan ibulong ang kaya masa titu akang belingan sa iko Quran nagusiko sunna o di nakambelingan sa iko agama imbelingan tanuron sa mga katiru tano sa mga panarima tano sa mga galibag tano ayat tulad ano to na alakat ng tano ko Quran ay no mga daigiyang kaya katiruakan panarima akan galibag akan at napakasalyang ko Quran nagusiko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam tikman yakini Abu al-Ali rahimahullah alaikum bil amril awwal alladhi kanu alaihi qabla ay yatafarraqu wajib berkan watigan subetadiwa paganay agito so betad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagus mga sahaba si kumasa ada siram si kumasa ada penmasagum parak ang kaya umma ayam ano to na ayam belingan ninyo nagyang ko tamasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko kito tulad niran sangkot wa kapagamayran ada bakiran maad na kasagum parak ang grupo ayam nalalag na gito sumasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sadin sa tuladan yan na gito itund niyo kumasan niyo ka ayam maanan yan na tigumpiyakan na antunay tuladan no to si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na adna ulwaniran agito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam palilidiran yan sa mga Muslim na di silang di maunutan sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam malagi do sa iko sulda masjid na maunot sirang ko Nabi malagi do sa iko kapagingad na iunot tirang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so parintayran nasa din sa parintaw Nabi ay kumiyang kiran na sa Quran nagususun na mangungunutan siya nun sa isiran di kukumano Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga sunnah to Nabi sallallahu alaihi wasallam nakakadagniran
na ginan itundang tanusang kaya masa may puso Nabi sallallahu alaihi wasallam kami wafat nasisan sa mga sunna niyan minibaga kirak tanu ang kaya dua agito sa Quran na gusto sunna na belingan tanusan ginan ikepitan tanu ayam mana lalag na agi di siya maadin sa syariah di siya maadin sa parintaw Islam na ayah sangan tanuron na suka pakatindigasan na udi kegaga na uman isa na tulungin yan ang kota Quran na sama aluiron udi na isusugo ko Muslim ang madadalam si ko Quran na kuwatan yan si ko ginawa niyan ko pamilya niyan so kegaga niyan may papaar na kukom niyan kiran sa Quran dagina ni titu akan belingan si ko ay manan yan na agama tanong Islam lagi dito mo sa mga sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam tangga dengan tanong, na ayat tanong gelebukan. Kenapa langwan bid'ah? Na ayat tanong din gelebukan. Na langwan ada pakasalian sa iku akap pagagama. Na di tanong to itumpok sa iku agama tanong Islam. Lagi do mga bid'ah yang alu mga ulama. Lagi do dikambirti maulidun Nabi, dikambirti si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amun jadid, New Year, daba New Year sa iku agama. Giango to akap miatay kandeli makan, daba kandeli makan sa iku agama. Na taman sa ditanwanan isapar sa iku mga ginawa tanong. Na kenapa tanong titu ayamanan yan. Na dinggelbak saan de maneka pakatindigo parintaw Islam udi na kambelingan si iko parintaw Islam parintaw agama tanuk agama Islam udi na si iko sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam dayon sa ginan na dijanunan dinggelbakan na saan sa disan dinggelbak saan sa kadakal lapked na mga bid'ah na kadakal akasigumparak na ini sapasaparanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam uba maad na gong tatafarruq wal ikhtilaf ubamaad ng kotwa kasigumparak na ukasuran-surang ang gulalan sa iko kapsupaka ko mga suguan o Allah subhanahu wa ta'ala kaandid ni kaadnanan na miad ng kotwa miyakadakadakal ang mga fitna kasagumparak sa mga Muslim o manibida ang maadin na ad na kakapiton na laman ikakapit sang kotwa bida na kitong ito abilangan akang grupo sa iko Islam gito itigo Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man ay pag-usya takar kano sukalak si ikwalla na gusto ka pa makinig na ka pa ungunutan api pa na ayam ya uluan rakano na uluan oripan Bisaya at taga Habasya fa innahu may ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira kagimatan to at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa din sa tao apod kano ang makapagintaw sa malayat nakilin yan ng kutam ya kadakadaka lakas surang-surang fa alaikum bisunnati na kepitini watigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sunnatakan wa sunnatil khulafa al mahdiyyin nagu sunna agu kepitini ang kuto ay mananian na sunnat ukit o mga khulafa ar-rasyidin al mahdiyyin mga khulafa akikatuturo tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid na kepitini to pangimalin to atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa din sa makandugyo ko sunnatakan nagusunat o mga sahaba na pangimalin niyo to at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kakabaniron sa mga panayaw niyo baka nurun mabalag wa iyyakum muhdatsatil umur na pananggilain niyo din sanggilain niyo din pakawapanin niyo din ang kutab mga babagusang kay agama babagunon o mga tao fa inna kulla muhdatsatin bid'ah kamatano to at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam alangwa na di mambagu sang kay agama na bid'ah ayamanan yan na miyang beguto ada ba niyang pakasal ko agama wa kullu bid'atin dalala na langwan o kadedeg na ayamanan niyan langwan o bid'a na kadedeg siya kanya na sain at tigin man ay ang langwan o bid'a na siku naraka mana aso bid'a na kadedeg na so kadedeg na ayaon desyen nakapakanaraka gitu sabab ini ba na Nabi sallallahu alaihi wasallam asad sa tao ang makapagintaw sa malayat nakilinin ng kutamya kadagdagal kasuran-surang akadin si ikumurya masa lagid ng kaya kasasagaditan ron amya kadakadakal ang mga grupo apalidin maawid sa kaya panulunian na agama na ilintan na sa mga tindigiran na dabanin mga pakasal ko Quran na gusiko sunna sisa ng uta mga tawa di rin ninggalbakan na subida at pagapad niran sa ikwagama lagi daw di rin di kang birthday si ko Nabi amun jadid kap New Year Audi nagyang ko tayo mananian nadiran di kandali makan Audi na sumanga pada mga bid'a birthday apalay ang utwa di ruding gelbak na pagadris niya no to wagama nasa din sa kadakal lapked nila na bid'a na kadakal adiran di kasigumparak gitu itigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iftaraqatil yahudu ala 71 firqa
Misagong para katigman yung Nabi sa mga Yahudi sa 2-30 agwisya kagrupo. Waftarakatin nasara alat natayni wa sab'ina firqa. Na misagong para katigman Nabi sa mga Kristiyan sa 70 agudwa. Walladhi nafsi biyadi. Na ibatat ko Nabi kung mga titangang ko ginawa ko. Lataftariqanna ummati ala 73 firqa. Napsugong para kad nati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kayaw matagan sa 70 agudlo. Ayaman na niyan na mauna tanong. So mga Yahud na 70 agwisya kaya sigong parakiran. So mga Kristiyan na 70 agudwa. Na so mga Muslim ang ummato Nabi sallallahu alaihi wasallam napsugong paraksiran sa 70 agudlo. Mauna tanong sa kada kalibilangan a grupo. Mano to amadakal akap tiridadagyan. Nagyang kaaya ummato Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya giyang utati ko Nabi a 70 agudlo. Na tanan nuto pakadembengan si kung naraka jahannam inunta buati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang utwa isa sang utapit pulo na ayaw pakalidas adi pakadembengan si kung naraka jahannam tigman yung mga sahaba antaw to ya Rasulullah na tigin man na iya al-juma'a dito so kaumpungan sa iko mga Muslim ay dilan ning kalabakan na susunna lagu sa Quran wallah subhanahu wa ta'ala ikadua riwayah na tigin na pakalidas na ma'ana alaihi washabi ginan so lumpukan andudun na koron at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahabakan maana aldudun so galabak ko Nabi maana dudun so sunnaw Nabi dudun so kito-kito Nabi sallallahu alaihi wasallam dudun so kito-kito mga sahaba dudun so sunnaw mga sahaba kanaba silang di babagusi ko agama tanog Islam na ginan i mga tao apakalidas sa giyang koto apakadebeng si kong darakajuan sa manaya nakagdam ka akapakaya katagwang asakalak ina mga di gigid yang kendi ka pagagama gid mga di sukapya kaya pagagama o Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa mga di kepet sangkot a 72 pakadembengan sangkot na neraka jahanam ina mga di gid sukapit o mga sahaba adi ko mapet sangkot a 70 agrupo a pakadembengan si neraka jahanam kailangan man na Muslim ka na miyawid kay ni akal ang pangilian ka saukit tigiyang ka na naukit ka na makadegga ad na pakasalian ad na todian ad na reference kasi ko Quran nagusi ko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam kasadin sa mga tao ang galabag siran sa depa kasalian ko Quran nagusi ko sunna na si siran matatagos ang kana 72 apakadembengan si ko neraka jahanam so Nabi sallallahu alaihi wasallam nagito ba ayat na bulunganan amay kamad ng kutam yakadakadakal akas sigumparak na aya bulong yan at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa kang balingan si ikwagama ino to ayap mo sawir no Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukang balingan si ikwagama kagi suka pagagama si ikwagama tanogam Islam na ginambu itirimaan wala agama ginambu itirimaan wala ukit-ukit sa din sa mga tao ang babanug sila sa ukit-ukit sa lako ko Islam na dito tirimaan wala subhanahu wa ta'ala tigman niya o Nabi tigman niya wallah sa Quran inna ad-dina indallahil Islam ayabu agama at tiriman ayabu kitukit at tiriman wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kay agama tanogam Islam orian yan na inoto nagyang pelitwaya wallah subhanahu wa ta'ala agama tigman niya wallah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina sa alawan ay tigman niya wallah nagyang pelitwa karkano ang kay agama niyo tiaro to pakarkano sulimuakan ini kaswaswat takarkano ang kaya Islam ay ni agama nagyang nguto mga tao adiran ditiroon ada kon makompleto ang kaya agama lagi do sabad ko mga syaira nagyito na di matatanor o takaulunian di mapipya akapapamikiran yan kasudun swalla imisaksyon sa tiaro to pian ang kaya agama nagu ini kaswaswat yan ang koto a Islam ayat tanong agama nasangot wa kaya girawalla at tero topian ng kay agama na inong ka kailangan sa bid'a inong ka pagumaniso agama sa bid'a bedembes akyat taroto pa wala sang kay agama adami sampay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bedembes oriano kaya taroto pa wala sang kay agama na ad na piagama uno Nabi sallallahu alaihi wasallam ay man to naskay pakatunon langwan ini langwan inapduwalak o agama siya ko kaya taroto panino na didnabon piyagma o Nabi sallallahu alaihi wasallam at tanan niya din inisampay sa ikumatian gitwi tigman ni Rasulullah umani Nabi na kino nakapasadan umani Nabi na kino nakapasadan alangwan na ikaku amapya o umatian na isumpay niyang kiran nagulangwan ay kabinasan yan
ikabinasaan kayo umato mga nabi na isumpera nun ang kuto ay mananian na ikabinaseran mana paileran miya pakaliwanag lagi do Nabi sallallahu alaihi wasallam apalay ni raktano piyakaliwanag ang kuto kapagama at piyakaliwanag yung raktano agyang kuto okit-okit na kasong sa disil kasong si isa siar na inir ka pandipakarayagan anto ni kipupantagan na kasi ko kinimbawat ang Nabi iyabtagi gairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin sadin sa mga tao ang bubunog siran sa salakaw okit ko agama tanong ng Islam na dino to tiriman wallah nas kanyan na si isalong na mauri na pudin si ikom yang alulugi basta ang malulubang sa salakaw okit ko Islam pediga ko agama na pediga din si ikom mga tao ang makapambauman makapasendit si isalong na mauri ikadua nagyang kaya agama na inutop mo sa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagabulong siyang kaya masa nagyang kaya agama sabab sa suagama na sa kanyan isumisiap sa iko di ka pagagama utaw mana agyang kaya Islam na sa kanyan isuminiap ko ka pagagama utaw gito itigman niyo mga ulama asa din sa mga tao amawas kanyan sa ikwagama murtad na aya bulong yan ng bunon tigman niyo Nabi aman baddala dinaw faktulu sa din sa mga tao asambi niyan so agama niyan mana amurtad na aya bulong yan ng bunon mana asyap ko agama sisyap niyan ang kuto agama na sa din sa mga tao ang gita-gita niyan ang kayagama na aya bulong yan nagyang kuta buno giyang kayagama na sinyapyan ang kutoa mga ginawa sa din sa mga tao buno niyan ang gutwa ginawa na aya bulungon wagama ng bunon mamu gito itigman ni wallah subhanahu wa ta'ala walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun an nabagyan niyo ko kapangitas amapi akaw paguyag udi na kamapian upamakas kanu atig wallah na mga lalantas kanu iyakal la'allakum tattaqun kalo na ang kanong beloy ang mga sanggila sa dusa mana so kapangitas nagkasabapanan sa kaplintad wingid giti sabab kada ang kuto ang pumuno sabab sa sinyapanan wagama tanong Islam na upama ka maadnanan ang mangitas sa agama na plintad swingid kusyap swingid mana kusyap ang kuto aditan di ka pangigid kada ang kuto fitna inuman niya miya kadakadakal amaad na fitna si kuingid mga Muslim kagiya da tanong belingan sa ikwagama da tanong pamarintaan ang kuto agama tanong Islam na siku da tanong kindeto ang agama tanong Islam na miya kadaya mamuno sudi mamuno miya kadaya derwaka sudi derwaka na gitu sabab miad ng kuto miya kadakdakal afitna aya bubulungin na belingan tanong sa ikwagama ipangukom tanong sa syariah wallah subhanahu wa ta'ala adbad ang fitna so agama tanong Islam na siniapyan ang utamaratabat ng manusia siniapyan ang kutwa langwan ipmaratabat to manusia lagi do mga babay niyan sa mga loksyan sa mga watayan na sa din sa marataon o di na siniapyan ang kuta mga babay sa Islam gito'y sabab asa din sa mga tao amanampo o di ng barazina na pilipunan ito agama tanong Islam kasyap sa agama tanong Islam maratabat o manusia na siniapo to agama tanong Islam na inuman niya maad ng kuto miya kadakadakal lang kabinasaan pagkamarak tano sa typhoon mga panyakit kagi miya kadakal lang kuto din barazina na ino to pagkadakal su din barazina kagi ito sabab nagyamyada ang kuto di ka pelilipad nagyang kuto di ka pelilipad udi na di ka praradiam na aya di siyending gula-ula na su agama tanong Islam na upama kang belingan tano sa agama tanong Islam apakagamaw tano so kaprilipod i-apply tano kung mga ginawa tano o di na ingid tano ang kanan asyaria o agama tano ng Islam na mayle tano man at tigumpian na gulumingtad sa mga ingid tano na gumada ang kuta mga tiba sabab sa kada ang kuta mga barazina so agama tano ng Islam na sa kanya ni suminiap ko tamok o manusia mana agyang kutuwa kapmaratay o manusia sa ikot tamok ka nabitadan na wag masa deneg agito so kaputuli sa limas ikot tekaw wasari ka to faktaw aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalam min Allah wallahu azizun hakim tigwalla so tekaw mama nagu tekaw babay na tepedeniyo ang kutam bela alimayran tepedeniyo ang kutam mga alimayran mana agyang kutwa mga alimayran ay ni pangawakawairan ko pamadekaw na tepedeniyo kasalayan to gitu idenegyan gitu sabab agyang kaya masatano na sukyadaw syariah kyadaw agama ay pemerintah sa iko lahat-lahat mga Muslim
na miyakada ka lang uta mga tugaw, miyakada ka lang uta krimen, miyakada pa nasun sa mga Muslim, makasanong kasi ko mga tugaw, nati umiyakasanong kasi ko mga tugaw, na sikap hindi makasanong si ko rinwiga. Dagito'y sabab aso pumanagaw, mga kriminal, na lindakal ayat was sabab, na dabayran ikawan aparenta at pamarinta si iku agama tano, agama Islam. Na upama ka malingan tano sa ikwa gamatan ng Islam, ipamarinta tano siya sa parinta o Islam, na may lay tano man ama ito ang kutwa krimen, mada ang kutwa pkulawla at kawa, kakidnapa, kapransuma, kagitwa sabab na miya katindig agi ang kutwa parinta o gamatan ng Islam. So gamatan ng Islam, na siniyapyan ang kutwa akalumano siya, mana asa din sa tao abinasaan niya sa akalian, gulalan sa iko pakabarag, o di na syabu, o di na tosok, o di na mga anisan ay kabinasa utak o manusia, na sinyapanan wag matan ng Islam. Gitwis sabab sa datano kang belingang wag matan ng Islam, na miyakadakal ang kotwa drugs, miyakadakal ang kotwa mga tao amya binasa sa utkiran, miyakaliwat sabab sang kota mga bulong a drugs, na aya bulong aya ng belingang tanong sa ikwagama kagkabulungan sa betatino. Miyada ang kota mga ragor, sulgo mga walay tano, di na si iko, suldo mga walay tano. Pira-pira mga tao, amapi amama, kailya tano ron, na aya mga wataya na palid mabibinas sa utak yan, na miyawi dinutuakan. Kailya tano sa mga dato, kadakalan si iko mga dato, tabiya siya gamigus yung naba mga dato, tabiya si iko sabagi kung mga dato. Kaya kadakalan na mga dato, na ad na mga wataya na mga drugs, aya di malalong si iko kadato yan. Aya man niyan na mabibinas sa utak yan, na aya din binasa ko kadato ulok siyan, o di na din binasa sa dalamig, na gito'y sabab, ay ito sabab yan, na damasyap ang kutwa mga utakiran, ang gulalan, siyang kutwa, dinag Islam, parinta Islam, na giyang kay Islam, na sa mga tao, aplulong niran sa mga utakiran, na sisan sa Islam, ang dinag niya ng kanang mga tao, palapadan niya ng kanang mga tao, gito'y tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, man syaribal khamra fajlidu, sa din sa mga tao aminom sa pakabrg, na lepudin niyo tigo Nabi, thumma in syariba fajlidu, na amay ka perumanan niya na lepudin niyo kuman, thumma in syariba fajlidu, amay ka perumanan niya na tigo Nabi na lepudin niyo, thumma in syariba rabia faktulu, na amay at tigo Nabi ka minum peruman sa ikapat, na faktulu, bunuan niyo at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ang kaya mga tao adi pengerga sa kaminasya ng tukot-kiran, na aya bulungon Islam amay ka din yan paparoma amay ka puru-purumanan yan, na giyang kutwa kang bulungon Islam. Sama niya na miyagdam tanong, giyang kaya maadin si kong bala-bala ko ingado mga Muslim, antawa si ko pagilidan ingado mga Muslim, anta si ko lembak ingado mga Muslim, si ko sirun sarungan ng mga Muslim akabinasaan, o di na kalalalungan, o di na mga krimen, na ayad na sabapayan na si ko kaya tawarangairan, kaya talikudiran si iku agamairan, na aya bulungayan ng belingan tanong si iku agamatanong ng Islam. Aya tanong pangakaswin, nagyang kuta betad ko paganay, agito sa betad o Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaba, kapisak si ano history, agiti pinaka-success akapagintaw, agyang kuta kapagintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamiya pakalinta din sa ingad, nagumini ko kumya sa syariah, nagumya pakalayaro sa simba, nagumya pakalayaro sa kang giginaway, nagumya pakalayaro, agyang kuta amanan yan nakapagagam. Na ginani tundan tanong siyang kaya masatano. Di tanong miswaswa sang kaya mga tao. Apagayon na niran sa mga kaper. Sayaman na niyan na aya dali na iran. Nagyang ko na may tano'y bilangan. O di na dapuwer sa tanong. O di na madidipman aya madadato siya na sa mga kaper. O di na aya tundan yan siya na sa paparangay ng mga kaper. Apakasulundan mo yan. Na inaw ka sa mga puso tano. Natitig na sa ayat atariman yan na sa Islam, sa Quran, na gusto sunna. Di tanong san miswaswa. Kam mga tawanan apagakalinirar kano sa paratian niyo. Na gusto adatiyo. Na ugyang kutuwa. Akakagpitin niyo ko sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kam mga tawanan aya pelinding niran na sa mga sukairan. Adi maputol. Mga sukairan. Kagina na pumanukayanan. Aya sukay kiran ng utagalbakiran. Akapakayon yan. Sigo gubirno. Akasusuldan niran. Nagiti sabab. Oman igumamaw ang mga tao. Apagilot siya kapugusya siya kwagama. Na o diba pigitong niran. Ipigitong niran siya mga khawarij. Na ipigitong niran siya mga lalong. Ayat wa sabab na mga tawanan ay pigiliran sa kukuran na gusikoson na subusub pa kayo nun si mga bayaginawiran. Nagyang ko to kapag istrikto si kukuran na gusikoson na dilan no to kababayan, kagalbok ko no to mga khawarij, nagugulbok ko no to mga gulat. La ilaha illallah. Antay mga tao apturo asun yan ninggalbakan sa Quran, nagudyan ninggalbakan sa sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapakaswin yan, nabaw tududog sa manutubis na upa makakapitan na khawarij, na ebis makatod sa mga khawarij kasi rin ninggalbak ko Quran na gusi ko sunna naskano ami suswaswa ko mga ridwiran naskano emanan yan na makautol ayab tirusan sa ginan na kurekanan
kapit nagyang mo talagi diyo adi matatanor o uulong yan Allahu alam nagyang kaiya aga matanong ang Islam das kanyan ibulong sang kaya masa bala-bala sang Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapia salam na askarusan sa pangintano si ko Allah apakiliner tanong sa benar si ko kabenar yan nakaunutan tanong nagupakiliner tanong taribat si ko kariribat yan nakapananggilan tanong bala sang Allah sa madala mapia assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.